Mas pinaigting naman ng pulisya dito sa lungsod ng Dagupan ang kanilang kampanya Kontra Loose Firearms para sa payapa at maayos sa pagdaraos ng halalan. Sa inilabas na pahayag ng pulisya, nagpapatuloy ang kanilang pagsasagawa ng oplansita at kabilang COMELEC checkpoints sa mga kakalsadahan ng lungsod. Dagdag pa riyan ang kanilang maigting na pakikipagdialogo sa mga barangay officials at mga residente upang magbabala sa mga panganib na dala ng loose firearms. Ayon kay Dagupan City PNP Chief Police Lieutenant Colonel Brandon Palisok, mapanganib at isang seryosong banta umano ngayong election period ang mga loose firearms. Hinikayat din ang mga ito ng opisyal sa barangay na ipagbigay alam sa kanila kung mapag-alaman na mayroong loose firearms ang kanilang mga kabarangay. Umaasa naman ang pulisya na maging mapayapa sa paparating na halalan sa kabila ng pagsasailalim sa yellow area of concern dahil sa intense rivalry. IFM News. IFM News. IFM.